Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have 3 kg of fried tilapia. Ang dami nito pa. So dami nito mga ka-studio, natakam po kami dito sa tilapia, nag-crave no. So mayroon ako dito sa sawa na suka na madaming sili po. Sa akin naman sukang pinakurat at saka toyo. Mayroon din ditong mangga at pipino. Mayroon din palang kamatis mga ka-studio. So kakatapos namin ng magbaksino. Kaya bawal pa mga manok, mga ano yan, mga pagkain na pang-allergy. So second dose na po namin mga ka-studio. Yes, yay. Fully vaccinated na po kami. So maraming salamat po sa lahat ng nakasuporta po sa Bisaya Studio. Pray po muna kami. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from Thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kain na po. Ngaunta niyo mga studio. Kain tayo mga ka-studio. Diyan mo mo? Ano ko? Wow. Dah, kalamian niyo. Kain tayo mga ka-studio. Sarap. Ngaunta niyo. Yan, wala mo nang sausawan. Ang sarap. Ang sarap talaga ng tilapia. Suka. Sili lagyan kayo. Nga sa kuwan sa buko gusto tunog ka nyo. Oops. Po. Nagko ra magbukog pa. Lagi? Kain po tayo. Salamat po sa lahat ng sumasabay sa amin po. Maraming salamat po. Crispy ah. Ini lebih kawai kuan. Yan. Kani kawai Bukog. nas tunga. Ngandog sige lang. Oops. Sarap pa? Sarap ang anghang. Pansa na ako bukog para ko abe. Panalos kanin to, ma'am? Lagi. Mapapa-only rice tayo nito pa. Sa akin. Umiyaw. Ngayon, pipino dito pa ako. Diyan. Thank you. Welcome. Malasa yung laman ng tilapia talaga, no? Kaya paborito namin to mga ka-studio. Kami sili mo eh. Walang kain na pang. Sili. Buhay pa. Mangga mo. Ito pang. Diyan may lagay kasi matuluan ang sili ba.
Antay buko man. Thank you, Pang. Ngamit kayo sa tilukon eh. Kami kayo. Kami kayo sa supon mo. Ang style namin sa tilapia po, simple lang po, asin lang po, tsaka magic sarap. Konting asin, tapos konting magic sarap. Kasi yung tilapia ba is Medyo matabang. Kung hindi naayos ang pagkatimpla ba. Na lang pa. Ito, marami akong bukog. Ay, sorry. Nahulog siya. Nagana ang bukog din natin, no? Punin ito pa. Kilo, no? Kuwang na kanon mo. Sarap ng kain natin pang eh. Kanin po. Hindi ka maubos. At balagay. Kasi kanon. Kira na niliyo. Pwede na yun. Anda kilo, no? Sarap kumain ngayon kasi maulan-ulan. Malamig yung panahon. Sa mga lalabas ng bahay po, huwag kalimutang magdala ng payong. May bagyo ba? Hindi ko alam po. Tapos vaccine mo ba? Nakagutom? Yun yung naramdaman namin. Pero wala naman po kaming mga sintomas like yung lagnat. Busi po nala kami nun. Sa inyo ba po kami? Yun yung available mo. Kaming lahat po sa buong team namin. Yes. Sabay kami. Fully vaccinated na po ang Team Bisaya Studio lahat. Opo. Ayun, makita niyo yung bukog niya pang. Dito naman. Tanggalin ko tong buntot niya pang kasi yung tagubkob. Alam no? Gamit kayo? Ano mo?
Lagay ko dito. Guys, bang. Guys, baka? Biglagan ko pa? Wait. Yan. Kuha din tayo ng tilapia mga studio. Ito na last. Isa tayo mang. Ito. Busin ba natin ito? Marami ng bukog dyan. Yan o. Laki ng unog. Dili, dapat mo. Cute ng ulo. Bilis, busin yung tilapia mo. Mabilis pa. Dami kasing bukog ba? Yung ulo niya, ito lang dito ba? Abunda lang dito dapit. Tsaka dito. Mahirap dito banda pa no kasi marami ng buto ba? Tinik. Okay. Yan mo. Wow, grabe ang daming sili. Mega shoutout po sa lahat na mahilig sa tilapia dyan. Kain tayo.
Tubig po. Di rin malisod no? Mas mahirap yung kainin yung bangus, ano? Pero masarap din yung bangus. Opo. Kahit madaming tinik. Masarap yung bangus, ihawin pa. Tapos mataba ba, no? Yung babae na bangus ba? Pag fried, itong tilapia yung gusto ko. So gusto din to ni Saxon. Tapos siya kumain. Nauna pa po siya kumain sa amin. Kinakain namin. Bukog na lahat to. Gusto tong kilo. Ubus 3 kilo. Sa'yo na yan? Bukog nga. Hangga. Meron pa sa pa. Okay. Tubig ko, una ko ni mo? So ayan mga studio, grabe po, ang sarap po ng kain namin po. 3 kilo ng fried tilapia. Tsaka meron din pamaris na kunting gulay at prutas. Panalo po, shout out po muna kami mga studio. Shout out Yusa, Arda and Quijano family from Tagum City. Victor Penliuna from Bourbon, Cebu. Edwin B, the Pinoy Wanderer. Shout out Benedicto Mahilom. Belated happy birthday po. Belated happy birthday. Kabigki family. Julia Jane, Coco Martin Gaming, Jim Vlogs, Victoria Love Hobby and Leisure, Jinjaikin ESMR, Markins Vlog from Butuan, Parikoy's Vlog, Jimso TV, at ang last po ay si Markin Sanchez Martinez from Butuan City. So yun na po lahat yung shoutout mga studios. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Yung iba po sa next time lang po sa susunod na vlog po. Maraming salamat po. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.